10 milyonaryong Hollywood actors na galing sa hirap. Yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Subok na. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay ang mga kasaysayan at mga pinagdaanan ng mga sikat at kilalang aktor sa Hollywood at sa buong mundo, at titingnan natin kung papaano nila nilagpasan ang mga kanilang dinaanan na kahirapan at mga pagsubok sa buhay, at nakarating sila ngayon sa tugatog ng tagumpay na sila'y kumikita na ng milyong-milyong dolyar, na kung ating kwekwentahin ay mga bilyong-bilyong peso na ang kanilang mga kinita sa kanilang pag-aartista. Ngayon, kung titingnan natin, ang iba sa kanila naging karpintero ng panahon, yung iba nga homeless pa, yung iba nga naging abused, victim pa ng pagkaabuso, at yung iba naging security guard pa, yung iba may janitor pa, may factory worker pa, at yung iba nakulong pa. Yan po ang mga pinagdaanan ng mga Hollywood actors na naging sikat at milyonaryo na ngayon sa Amerika. Talakayin po natin isa-isa yan. Ito po yung magsisilbing inspirasyon sa ating lahat, na kahit na ano ang pinagdaraanan natin ngayon sa buhay at mga pagsubok na ating hinaharap, huwag tayong masisiraan ng loob na magpatuloy na maging masigasig sa ating trabaho at sa ating pagtalakay at pagtahak ng ating landas para sa tagumpay. Ito po ang number 10 sa listahan natin, ang sikat na comedian at artista na si Jim Carrey, na dati ay isang janitor, naging factory worker, naging security guard, at ang tinitirhan niya nung panahon ay tumitira lang siya sa mga sasakyan at sa mga van nung siya ay bata pa. Ang mga sikat niyang pelikula ay yung movies na mga pelikulang Dumb and Dumber, yung The Truman Show, at napakarami pang iba na kanyang mga nagawang pelikula na lahat ay kumita at tumabo ng milyon-milyon dolyar. Ang pangsyam sa ating listahan ay ang sikat at kinikilalang action star at drama star na si Harrison Ford. Siya ay dating isang karpintero, na-discover siya ni Director George Lucas, at ang mga sikat niyang pelikula ay Star Wars, ang kanyang role doon ay bilang Han Solo, at yung Blade Runner, at napakarami pa ring pelikula na kanyang nagawa. Pangwalo sa ating listahan ay si Eminem, isang rapper. Iniwan siya ng kanyang ama nung siya ay bata pa lamang, ay siya tumira sa iba't ibang mga public housing projects, at napakarami niya ring hit songs. My Name Is, naging nakasama sa Billboard, at Without Me, When I'm Gone, at marami pa siyang mga sikat na naging matagumpay na awit. Pang-pito sa ating listahan ay si Jay-Z. Si Jay-Z ay isang American rapper na dati ay nahulihan bilang isang cocaine dealer. Ang iniwan sila ng kanyang ama nung siya ay bata pa lamang, nung siya ay 11 taon pa lamang, pero siya ay nagpatuloy at binago niya at nireforma niya ang kanyang buhay, at sumikat siya sa kanyang mga hit songs na Dirt Off Your Shoulder, Empire State of Mind. Pang-anim sa ating listahan, of course, ang sikat na si Keanu Reeves. Napakarami niyang action movies at napakarami rin niyang pelikula. Nung siya ay bata pa lamang, iniwanan siya ng kanyang ama at umattend siya ng kung anong ibang eskwelahan. Napakaraming eskwelahan ang kanyang pinuntahan. Nagtrabaho rin siya sa Toronto bilang part-time jobs, at ngayon ay sikat na sikat siya sa pelikulang John Wick at The Matrix, no? So yun, pang-lima sa ating listahan ay si Kevin Hart. Si Kevin Hart, ang kanyang ama ay isang drug dealer at naging kriminal at nakulong, at naging shoe salesman at sa Massachusetts noon, pero siya ay hindi nasiraan ang loob, hindi niya hinayaan ang kanyang nakaraan at ang kanyang mga magulang ang maging problema niya kung hindi siya nagpatuloy at naging masigasig. Kaya marami rin siyang pelikula katulad ng Get Hard at Paper Soldiers at Central Intelligence. Pang-apat sa listahan natin ay ang sikat na si 50 Cent. Isa siyang rapper, isa ring actor. Siya ay lumaki sa New York, sa mga mahirap na lugar ng New York, at nahulihan din bilang
gumagamit ng droga nung kabataan niya. Ang kanyang nanay ay naging drug dealer din. Pero bagamat ganon, hindi niya hinayaan ang kanyang nakaraan para maging sagabal sa kanyang hinaharap. Kaya sumikat siya sa hit songs na In The Club at Disco Inferno. Pangatlo sa ating listahan ay si Vin Diesel. So of course, kilala na si Vin Diesel bilang isang action star. Dati siyang bouncer lamang sa isang nightclub sa New York. Naging telemarketer pa. Pero ngayon, sumikat siya sa mga pelikulang The Fast and Furious at Guardians of the Galaxy. Pangalawa sa ating listahan ay si Leonardo DiCaprio. Si Leonardo DiCaprio ay lumaki sa isang lugar na punong-puno ng mga prostitusyon, ng mga kapitbahay at nagiging drug dealer pa yung mga kapitbahay niya. Ang kanyang mga magulang ay naghiwalay pero nagpatuloy siya sa kanyang pangarap na maging artista kaya sumikat siya sa mga pelikulang Titanic, Romeo and Juliet, The Wolf of Wall Street at marami pang iba. At ang number 1 sa ating listahan, ang pinaka kinikilalang makisig na artista sa Amerika na aktor na si Tom Cruise. Nung siya ay bata pa lamang, siya ay nagtrabaho bilang isa sa mga utusan, busboy, at lumaki siya. Ang kanyang ama ay inaabuso siya at palipat-lipat siya ng mga paaralan, nawalan pa siya ng tirahan sa pansamantala. At bagamat ganon, nakilala siya sa mga pelikulang Top Gun, Endless Love at series ng Mission Impossible. So yan po yung ating 10 Hollywood actors na naging milyonaryo at naging sikat hindi lamang sa Amerika kundi sa buong mundo na magpapakita sa atin at magsisilbing inspirasyon sa ating lahat na magpatuloy na huwag masira ang ating direksyon at pananaw sa buhay at gawin nating masigasig ang ating pagtatrabaho para na sa ganun makarating tayo sa ating gustong puntahan. Yan lamang po mga kaibigan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.